meron siyang natitirang ganitong haba. So, pwede natin siyang gupitin. Then, seal the other side. Offered na lang po siya. Pag gugustuhin na lang natin siya. Tikit-tikit lang. Okay. And gumagamit po ako ng saging straw para din sa pag-roll ng money natin. So, pakita ko po sa inyo yung gagawin ko. So, this is the end point. Yung pinaka-last na bubupin ng celebrant. Ilalagyan dito ng tape para pag last pila is hindi na po siya sasama sa pagpila ng celebrant. Tuloy-tuloy lang ito. To your client na rin kung anong denomination. Of course, tatanungin nyo sila saan mag-start ng denomination, pero at least limit din naman tayo, huwag naman sobrang kapal na kasi naka-base din yun sa cake natin, no? Kasi merong gustong client na sobrang haba, i-base din po naman natin sa laki ng cake natin kasi baka naman masyado na siyang malaki. Ang magiging space tendency is masira pa yung cake natin. So, instead na maging masayang celebration, failed pa. Diba? Epic. Pakita ko rin po sa inyo later kung paano po papasok po sa mismo cake. Din kasi meron tayong mga client na di ba magsasabihin kung how can we receive the money, di ba, dahil sa pandemic ngayon. So most of my clients is tina-transfer na lang nila sa account ko para di ba hindi na rin tayo ma-expose sa labas para sa mga meet up. Then dahil sa bawal din akong lumabas, minsan si husband na yung nag-withdraw. Ganun na lang, diba? Para hindi na kayo mag-limit. So, pwedeng transfer na lang sa account mo, through bank or through GCash. Diba? Trust lang din. I-assure mo na din kay client na mapagkakatiwalaan naman tayo, diba? Actually, ako, meron din akong mga client abroad. Sa account ko na lang po nagpapadala, 60,000, 80,000, yun yung pinakamalaki ko pa lang naman na nagagawa. Hindi pa naman ako nakakagawa po ng 100,000 na money. So, here is our endpoint. Dahil later pa po tayo gagawa ulit. Nalagyan ko muna siya ng
i-measure ko siya dun sa diameter ng cake natin. Then, shoot. Okay? Pakita ko rin po sa inyo yun later. Okay, thank you. Now, let's start to make our money cake. So, here's our money. I-roll ko na po siya dito sa ating saddle straw. Then, ilalagay na natin siya sa cake. So, watch niyo po kung paano ko po ito ginagawa. Ever since gumawa po ako ng money cake, no-failed po ang mga money cakes na ginagawa ko. Kasi kailangan din nating i-consider yung size ng cake natin doon sa money na ilalagay din natin. So, although mas safe naman po kasi ang fondant, even size 6 inches siya, pero mas gusto ko na rin pong gumawa kahit soft icing size 8 inches at least para hindi po bumubuka yung ating cake. Procedure pa rin po, ilalagay pa rin ako ng whipped cream and ganache as fillings ng mga cakes ko. For the second layer of our cake, so dito po ako gumagawa ng rectangular shape para pagkasabot ng ating money. magbe-break ang ating money cake.
So, once na nag-set na siya, 'di ba?